Hmm. Ayan, good morning. At dito tayo sa anak. Dito silang lahat. Tugsok, Kuya Jewel, Kuya Arnel, Bisin Bisigatcho, Pilok. Sabi muna kami. Nagaraw din ng 150. Ha? Nagaraw ng 150. Isang linggo 5,000. Ay, isang buwan. Pansit. Nagluluto ng ano, pansit ng mga Trisha. Bakit talaga? Bumalik? O yan o, baka magigil na yung marami at rin na. Kumukulo na. Lupit ng tawa ng tugsok. Kumukulo na. Malupit yung init ay. Nakatakot. Grabe init. Kasi yan. Pala ko pa naluluto. Sa tulad yun doy na rigos. Sa Yan. malinawasan na pagpapabulos, malinawan. Ayan na. Ang lapit na kayo. Mukhang may sabaw pa. Tingnan natin yung gripo. Yan. Pinapaliguan na Leon Doy. Malinaw na yung tubig oh. Unang ligo Leon Doy sa gripo nila. Sabik na sabik. Ayaw nang umalis sa ano, tubig. Oh. Basag yung planggana. Malinaw na yung tubig. Malinaw na yung tubig. Ano, putik-putik na oh. Ay, Kuya Jewel oh. Nainggit kay Tilo. Ay, kay ano kay Undoy. Nainggit kay Undoy. Nagpa-presko. Oh, oh. Sarap kasi ng tubig! Oh. Oh, aligo na yung Kuya Jewel. Amoy. Sa ano ka lang, sa... Ano, water district. Libre tubig! Libre. Ayun na. Sobrang init eh. Di mainit talaga. Niliguan ni Kuya Jewel. Habang may sabaw pa. Ang pansit. Pagkain naman kat sa tulad yun doy na rigos ah. Kaya may baby yan. Amo. Kain. Tara na, tol. Tol. Pansit.
Mag-skimpot na si Kuya Jewel. Bagong ligo sa pawis. Tagal ba yan? Sa baba? May tabi pa. Ada mana ni? Aku cakap sana mana yang? Aku sana dulu. Oh. Tungkol doy. Ha? Tungkol. Arena. Kalau bantu aku sini. Ha? Kalau bantu aku sini. Ari. Ari na yo. Bantu aku. Boleh makin aku. Itu kencang banget. Oleh bola. Sudah. Boleh nak tengok. Masuk ulang tu. Orang ni ulang tu. Gamit tadi ni dulu. Ha? Gamit. Gamit saya dulu. Oh, gamit dulu. Kanta senang dah. Tinggal ang araw tayo'y tumanda. Tungkol sa aking muling pinila,
doon. Patutunayan Magpapag tayo. Kamu kami sinulog doy. Ha? Ihulog ka yan, tatapasak na sa tubig. Hindi mo makakasal. Ini nga. Nga, nagpagal na lusaw. Para dahil na kaya nga pwede ko bago ko mag-men. Nagsabi na ako na ito bago ko pwede na araw na yung kahit na purpose ko na at nag-scope na ako sige lang simulat naman yung Oo, paano? Magkabas. doble yun. Hindi siya natin madali. Hello. Morning.
Barin. Nagbuhat na pala sa lalaki. So, ngayon, nabuha. Kahit sinawan sa asin, tataan mo ganyan sa asin. Pero siguran, di ba sa daw? Sabog na ikaw. Sabog. Wala na. Butangan. Ayun. Butangan. Ano yun? Doon? Batag doon. Ha? Batag. Mong batag. Ibatang transiton kalingking munda. Ano po ito? Baman naman kasi na po. Dawa pa rin batag. Oo.
Baka magpunod na mag-iiba. Oo. Nag-iiba ano to. Testing. Taste ba? Taste. Mati na namin ito eh. Pero pa maroy ka doon. Karoon ko yun. Nakawid mo doon na? Doon na. Basta magpinto na doy. Ang mga pagtanong sa pagkabaw ko to saan. Kamu ah. Pakai. Grabe na to. Oh. Sobra. Dan. Grabe. Pada pun. Tapos yung ito. Wala. Box out. Sige, sino? Bayani at bayani pa na ito. Box out. Box up. Nasa niya yung movie yan. Si Renny Di Garcia. Sa akin yun bayani at bayani. Box up. Ha? Seven days ago, Ago ko. Bisa ko. itong aldo na ano. Kailan lang. Ha? Ang galang ni Paul naman. Sino kaya ako doon? Oo. Ito. Manila. Sabay na no. Tapos, Tasma. Okay. Lagi wala na. Sabi ko ano yun?
Di mo na sa mga ako. Wala ko sa Ganda ka, di. Mga sweets. Okay. Hindi na. Wala, baka sa luwas mo sa mga train ba? Baka sada kuya oh. Da. Lagi lang. Kita. Ada ngang. Eh, halo. Yun. Ba't ko kayo mga araw dito sa ako? Ya. Wala kong tahan. Oh. Kita makin takut. Dito. Wala araw sa pagkumpara-kumpara ng mga lang. Ito pa rin talaga. Puso iyo ay bigat ng iyong dinadala. Mayroon kang kaibigan
Kulang lahat. Puso ko'y kailanman kailangan mo ko. Narito mahalas Mura lang. Oh, yun na. Every call, every year.
yan. Di ba yan?
namin. Ayun. Nagawin. Sila sa mga namin. Ha? Lay sa mga namin. Pwede magana. Oo. Hindi ba naman sa super scotty? Kaya. Pero di mo paka-kona ng bubungan. Ha? Di mo paka-kona ng bubungan. Tamang harap na diyan. Pero ya. Bakit yung tulog lang? Papasigahan mo talaga. Oo. Baba muna tayo. Nagtatamo na sila. Time check natin na 10:52. Nakaluto na yung mama ni Trisha. Kain daw muna kami. Yan. Yun yung simputan lang. Grabe yun. Maalinsangan yung panahon. Gawa ng umuulan. Tapos init. Yung ano, napaka alinsangan. Kanina umulan, lakas. Ayun, mainit na naman. Grabe. Yun na sila. Paboritong ulam. Ako, pag-abot ko na sana. Belingoy. Sarap mo. Ulam tanong. Pagkatapos yun ito kapag Sarap oh. Pag-urli yan. Gulay. Mga paborito. Pabalikon mo Gulay. nga. Pabalikon mo nga dapo. Tapos na kumain, panghimagas. Bakwan. Kami. Ayan at ikat ko muna tong vlog na to. At mamaya naman yan pagpatuloy. Hanggang dito na lang muna. At edit muna para maka-upload tayo kasi cut off na. Ayan. Bye bye. Siyempre mga salamat sa lahat ng mga sponsor, mga viewers. Ayan, cut off na. Edit mo.